yun na nga, nakikita nyo, wala akong effect today. Ang gagawin namin sariling sikap. Tungi! So, yun na nga, no? Kasi nga, na-virusan namin ang laptop. Tungi! Ngayon, wala kaming magawa. May yung uulit. Ngayon, wala kaming nagawa. Yan, kasi, yung bobo yung editor ko eh. Bobo yung editor ko. Nakakabisit. Alam mo yun? Ang dami ko nang naka-reserve na ipopost ko sa YouTube. Alam mo yun? Tapos, biglang nagganon yung laptop na pinag-e-editan natin. Ano mangyayari niyan? Slow mo! Bobo mo! Mukha kaming tanga, di ba? Mukha kaming tanga, promise. Nakakainis. Ngayon, di ba nagalit yung asawa ko? O ngayon, syempre, hindi ko yung kasalanan. Syempre, ako na ngayon na may kasalanan nun. Eh kasi nga, ang bobo ng editor ko. So, yun nga, no? Ilang araw na akong walang upload dahil nga dun sa ganun na nangyari. So, ngayon, ang mangyayari, ibebenta ko po muna yung camera ko. For sale, baka sino po gusto bumili. Ulit tayo, Mi. Aray! So, yun nga, no? Mag-antay lang po kayo hanggang sa mabenta po yung camera ko para makabili ng sarili kong laptop. O, ayan. So, ayan, no? Sana mag-subscribe pa rin kayo sa channel ko, no? Kahit walang edit-edit to. Nakakatawa pa rin to. Kasi nakakatawa yung tsura ng editor ko. Stop. You know? Yan. So, yun na. Maraming salamat nga. Sige, kami. Maraming salamat nga, no? Yan. Sa mga nag-aantay po ng ng upload ko na bago kong vlog, yan, pasensya na. Actually, meron ako nakaabang dyan na 4 na vlog. Ngayon, hindi namin talaga ma-edit. Ngayon, sariling sikap kami, no? Puta nila, mag-graduate. Naiinis ako. Hindi ko ma-upload yung vlog ko. Kawawang bata. May kamerang walang laptop. May laptop sira naman pala. Kawawang vlogger. May editor ang bobo niya. Na-virusan na ang laptop. Naiinis ako. Hindi namin ma-edit yung yung mga videos ko, no? May prank ako doon kung paano ko liguan si Sachi. Tapos na-prank ko yung anak kong bunso. You know. Tapos na make-upan ko siya, pinaganda ko siya, yung pangit na yan, mapapaganda ko, 'di ba? Oh, wala nangyari. Kasi nga ang bobo. So, yun nga, no, guys, no? Sana, paulit-ulitin nyo lang yung panonood nyo ng mga videos ko. Para madagdagan ang... Anong tawag doon? yung time views? Yung madagdagan yung watch hours. Yon! Yung watch hours. Yan.
Tapos pa-share na rin po ng mga kalokohan kong videos. At saka, pa-subscribe nyo po sa mga tropa nyo. Ayan, mga tropa nyo, kamag-anak nyo. Ganyan, mga ano nyo. Yun. So, yun nga guys, no. Maraming salamat. Sana, mag-ingat tayong lahat. At sana matapos na itong ECQ na to. Lord, please! Alam ko, hindi lang ako yung bagot na bagot. Kayo din. Comment below kung ano ang gusto nyo ipagawa ulit. Comment below kung ano gusto nyo ipagawa sa akin para sa vlog ko. Ano, you know, wait lang kayo ha. Wait lang kayo. Ang dami ko talagang videos. Bobo lang kasi nung editor ko. Ang bobo. Yun. Yun po, no. Ay. So, yun nga, no. Yun, no. Pogi, oh. Pogi. So, you know, guys, na maraming salamat. Keep on watching on my YouTube channel. Kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na and click the notification bell para updated ka sa mga kalokohan ko. So, yun nga, guys, no. Keep safe. God bless. And